Alright, yan. So, balik rider ulit tayo. Yan, unang sabak na naman sa pagiging rider sa JNT. Ito yung mga parcels natin, oh. Ayan. Unang sabak na naman sa unang pasok. Ayan. 100 plus may hit. Alright. So ayan, unang delivery natin sa unang sabak. Kabatakan. Ayan, so ito, nandito tayo ngayon sa may Kabatakan East. Ayan. Unang sabak na naman, dalawa pa lang yung na-deliver natin. Anong oras na? Alas 11 na. Ayan, so kailangan ko munang i-sort dito by zone para mas madali. Ayan, alright. Ayan, papunta po tayo sa isang customer natin. Dito po tayo sa may Kaigorotan. Ayan, oh. Ayan. Ay, sakripisyo talaga sa unang sabak. Ayan, pupunta tayo sa kay Mary Ann Lagutero. Sige, baka magdala tayo, Carl. Kastoy. OMG. Ayan, na ako. Ito, nandito kasi tayo sa ano. Ayan, gutom na tayo, kaya hindi maayos yung pagbabalikas natin. Ayan, oh. Kaigorotan kasi ito, Kaigorotan. Kaya ito naman, hindi pa naman masyadong maganda kasi yung daanan nila dito. Kaya ito, apat kasi parcel to eh. Nanghirap kasi may balik pag nagra-rider ka. So, alright muna, mag-drive muna ako. Ayan, nakikain muna tayo ng mangga. Dinaate. Dineliver na natin, nakakita na tayo ng mangga. Ayan, makikain muna tayo. Alamang. Alright, medyo pakapalan lang ng mukha para makakain ng mangga. Maraming mga aso. Sila doon sa taas. Yan yung nakakatakot sa sa mga riders. Siguro ba sa inyo kaya ko na nakaranas na ng maraming mga aso na sila yung unang umaharap sa'yo. Yan. Pero mga kaibigan natin mga yun. Alright. Yan, nalipat na yung hub namin dito sa totally nalipat na dito sa may Lasam yung nasa Gantarang hub na area dito sa Lasam. Ayan, sa tropang Gataran, ayan, pasensya na kasi hindi na ako at saka hindi na kami nakapagpaalam sa inyo. Welcome to my vlog. Kay Kapitan Guillermo, yan. Ingat kayo lagi dyan.
Hanggang sa muli nating magkikita. Yan, Kapitan. Sa tropa mo, hanggang sa muli. Ayan. Ayan. Shoutout kay Mike. Mike Lee. Ayan, so nandito na yung totally nandito na yung hub talaga. Ito na talaga yung hub ng Lasam. Nandito na talaga sa may Lasam mismo. Ayan. Ayan. Nandito tayo ngayon sa may Zone 4, Kabatakan. Dito daw sa bahay ni na Ma'am Cherry Novejas yung nag-first runner up dito sa Lasam. Ayan. So marami siyang parcel. So nagkataon naman tayong magde-deliver dito sa Kabatakan East. Kaya let's go. So ayan. Dito tayo ngayon sa may Zone 4. Eh, balita ko, maraming magaganda dito sa Kabatacanis eh. Ayan. Ayan si Ma'am Cherry Novejas. Ayan, nagpapatunay na marami talaga. Ayan. Alright. Ano mo sa FB mo? May page ko na doon? May page ko na. Ayan, paki-follow na like and follow nyo na lang siya sa page niya, Cherry Novejas. Ayan. Ayan po. O, diba? Siya po yung first runner up dito sa katatapos na Miss Lasam.